umaga sa inyo. Going to Del Carmen po kami. Mag-explore po kami doon sa Del Carmen kasi magkakaroon po kami ng conference po doon. And later, see you doon po sa barangay. So yun na nga, ka-bless, ay naghihintay na po kami ng iba namin diyang kasamahan. Galing po kasing iba-ibang lugar po yung mga teachers po dyan sa Lagunay North. Papunta po kami sa Del Carmen ng mga araw na yon. And take note mga ka-idol, ay first time ko pong makapunta po dyan sa Del Carmen. Kaya naman excited na po ako. Tara guys, samahan niyo po ako sa pag-explore po doon sa lugar, especially po doon sa Del Carmen Elementary School. Yan po pala yung mga magaganda at gwapong teacher po dyan sa Lagunay North. And proud to be Lagunay North teachers. At nais ko din ipakita sa inyo mga ka-idol, ang ganda ng Tamban. Dyan po yan, sa Tamban Tinambak. Dyan po yan, sa Camarines Sur. Isang mapagpalang umaga po sa inyo. Yan po yung makikita po nating magandang nature po dyan. Kung saan fresh na fresh ang air. Kumbaga maganda yung mga tanawin po dyan. At yan po, marami na po kami dyan sa bangka. Pa lang guys, yung iba po naming mga kasamahan po dyan, nagaling po sa iba-ibang lugar po. By the way mga ka-idol, lulan po kami dyan ng napakalaking bangka going to Del Carmen, Lagunay, Camarines Sur. Mainit po ng mga panahon yung mga ka-idol, kaya naman kanya-kanyang payong ang aking mga co-district teacher. Ayun na nga po, paalis na po kami dyan. Going to Del Carmen na po kami dyan. Yan po, makikita po natin ang magandang sceneries po ng lugar na talagang highly recommended po ang lugar. Kumbaga makita natin na fresh air, maraming mga puno, maraming magagandang mga bukid, especially maraming mga gandang mga teacher po dyan sa Lagunay North. Kaya mga ka-idol, shoutout po sa mga nahagip ng aming camera dyan. And kay Kuya din na nag-drive po ng bangka po namin dyan. Thank you sa pag-drive po sa atin at nakarating po kami ng safe and ligtas po dyan sa Del Carmen, Lagunay, Camarines Sur. Yan po ako, super pa-cute po ako dyan. At ang aking mga kasamahan at ang iba naman ay nakapayong yan. Shoutout po sa iyo, Ma'am Bidjin, teacher po yan sa Gibahoy Elementary School. At sa iba pong mga teacher po na nakilala po at nahagip po dyan po sa camera po natin. Galing po sa Tamban Port, mga ka-bless, siguro mga 10 to 15 minutes ang travel po natin going to Del Carmen, ES. So, dadaan po tayo ng ilog po dyan going to the place of Del Carmen. Napaka-safe naman po kasi maganda naman po yung daan po dyan. And makikita po natin na talagang matiwasay that time. And then, thanks be to God sa magandang panahon na pinagkaloob po sa amin. Bali mga ka-bless, dalawa pong paraan ng pagpunta po dyan sa Del Carmen. Pwede rin po dito sa via river and then via land po dyan. Dyan po sa kabila ng bukid po. Okay na po yung daan po doon. And explore po natin yan mamaya pag uwi po natin. Galing po doon sa Del Carmen going to Goa, Camarines Sur. Pero sana mga ka-idol, hindi ko makalimutan yung pag-video po going to Goa via road po. Malayo pa lang guys, ay talagang abutan na natin ang Barangay Del Carmen. Dyan po yan sa Lagunoy, Camarines Sur. Yan po ang iba-ibang mga bahay po dyan. Makikita po natin na malapit po sa kanilang pampang. Yan po, makikita po natin na talagang may pag-unlad na po ang barangay. Iba-ibang mga bangkang maliliit na sineservice po nila going to Tamban Port. Diyan po yan sa sakop ng Tinambak, Camarines Sur. Yan po mga ka-idol po. Pinag-iisipan po ng piloto po namin kung saan po siyang part dadaong po dyan. Kasi makikita po natin na may mga maliliit na bangka po dyan sa gilid ng pampang. Syempre naman hindi pwedeng baka mabangga po dyan ang maliliit na bangka po dyan. Ayan na nga po. Nasa barangay proper na po kami. Naglalakad na po ang aking mga co-teacher sa district po. Yan po. Hindi naman sila mga ka-bless ka-excited, diba? Halatang hindi naman sila ka-excited. Yan na nga po, paunahan na nga po pababa. Ingat-ingatin pag may time kasi hindi natin alam kung ano mangyayari po dyan. Kaya naman, thank you Lord sa safe travel po namin going to Del Carmen. Salamat sa pag-iingat at sa bibigay mo sa amin ng guidance po going sa barangay proper. Kaya naglalakad na po mga ka-idol po, yung mga kasamahan ko po. Medyo stiff po yung lugar, pataas po yung lugar. Shoutout po sa mga nahagip ng camera po natin. Hello po sa mga bukugan teachers po natin dyan. Yan po, medyo, hindi po halata na stiff po yung lugar po dyan sa barangay. Ayan guys, galing po doon sa Del Carmen proper. Sa unahan po, papunta po sa Del Carmen ES. Siguro maglalakad ka pa po ng 15 to 20 minutes kasi medyo pataas po yung lugar. Nakita po natin na talagang dapat physically fit ka po dyan sa barangay kasi pataas po yung location po ng Del Carmen ESP. Yan mga ka-idol, exercise din pag may time. Sabi nga yan, walking is an exercise, a form of exercise. So, yan po. Parang nag-exercise na po kami dyan kasi talaga namang pataas po yung location po ng school po dyan. Kaya naman shoutout po sa iyo Ma'am Aileen, isa sa magagandang teacher po dyan sa Lagunay North na nahagip ng camera po natin. So yun na nga, after ng mahabang paghintay, welcome to Del Carmen Elementary School. Yan na po yung bukana and gate po nila. Welcome Del Carmen Elementary School, Lagunay North District. Tara guys, explore po natin yung lugar simula sa entrada hanggang po sa papasok. Makikita po natin na may nakasulat po I Love Del Carmen ES. May mga kubo
And makikita po natin na malinis yung ground po ng Del Carmen. Talagang, ang problema lang is stiff lang po siya. Pero okay naman po, mapresko po yung lugar. Maganda po yung mga facilities po nila, yung mga rooms po nila, maganda din po. And also, the teachers are very accommodating, and also the principal, Sir Mapada. Thank you for accommodating us here.